properly. So although our LGUs are doing their part to implement proper solid waste management on their area of jurisdiction, such as yung mga issuances ng mga ordinances, pero may mga tao lang kasi talaga na matigas ang ulo, kumbaga. So malaking tulong po sana ang cooperation ng bawat isa sa atin para panatilihing malinis ang ating environment. So second then, the practice of open defecation. So sad to say, there are still areas dito sa ating region who don't have yet toilet facilities. So, and there are still households who can't appreciate yet the importance of having a toilet facility. So this kind of practice or not having a proper sanitation facility may cause pollution ng ating mga water bodies that may lead to water contamination and may cause yung spread ng waterborne illnesses. So ito yung gusto natin maiwasan on part of public health is magkaroon ng outbreak. So we are encouraging everyone to cooperate and to support public health programs ng ating government para makaiwas tayo sa iba't ibang uri ng sakit dulot ng pagkakaroon ng maduming environment. So engineers, kaya speaking nga po ng proper waste management, meron po bang mga reports sa atin, sa DOH Bicol CHD regarding improper waste disposal na galing po sa mga health facilities? So yung recent na nangyari is yung sa province of Catanduanes, wherein yung isang diagnostic center na nag-impact ng kanilang medical waste sa tabing dagat. So this is clearly a big example of improper waste management and disposal, and it was critical kasi yung type of waste that they generate is actually considered as infectious waste. So this type of waste is not just dangerous to the environment, but to the health of the public as well. So may mga separate investigations naman na ginawa ang municipal government and the DENR through the Environment Management Bureau para ma-address yung issue na iyon. So on our part naman sa DOH, through our Regulation and Licensing Enforcement Division, they were able to issue an order sa ating provincial counterpart doon through the PDO to conduct an investigation as well regarding the issue. So at the provincial level naman, through the health office, technical conference was held between the LGU and the EMB, and nakapag-issue naman ng sanitary order ang municipal health office doon para makorek din yung defects nila, such as yung illegal dumping nga ng hazardous or infectious waste and yung absence ng mga on-site storage nila for magsaserve dapat as temporary waste storage ng kanilang mga basura. And also humarap sa malaking charges yung diagnostic center na iyon dahil malinaw na paglabag ito sa Republic Act 6969 o yung Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990 and yung ating Republic Act 9275 o yung Clean Water Act of 2004. So yun yung pinaka-recent. And also challenges din, isang malaking challenge din sa ating mga health facilities yung absence pa ng DNR accredited service provider for the transport, storage, and disposal ng mga hazardous waste natin. So right now, sa Bicol region, meron na tayong isa na nagkikater ng ganitong type of waste, they are DNR accredited service provider para mag-dispose ng hazardous waste. So yun yung challenges na kinakaharap ng ating mga health facilities regarding waste disposal din po. Yeah, so thank you, engineer, for that knowledge. So I think it is true to all na marami talagang challenges, of course, especially nitong sa environmental health. But through proper coordination, ay mas nabibigyan natin to ng mga corrective actions. So that's good. So, yes. So for the next question po, what is the proper waste disposal of infectious waste naman po sa mga households? So at the household level, kasi meron tayong mga face mask and also yung siguro yung may mga pasyente sa bahay kung saan
Like for example, yung nag-insulin, so yung waste na generate nun is an example of infectious waste. So yung pinakamagandang practice nito at the household level is yung proper waste segregation ng kanilang mga basura. So wag na nilang ihalo ito sa ating mga domestic waste. Wag na nilang ihalo ito sa mga na-generate nilang non-hazardous waste. So dapat may separate container bin tayo para sa ating mga infectious waste. For example, yung ating mga face mask. And sana dapat i-disinfect muna nila ito bago itapon sa basurahan. Like pwede na yung use of alcohol, sprayan nila ng alcohol bago nila itapon sa basurahan. Or yung tubig with sodium hypochlorite, pwede nilang ibaba doon bago nila itapon sa kanilang collection ng municipal waste collector. Kasi at household level naman hindi naman sila makakapag-hire ng mga DNR accredited service provider kasi may mga may minimum kilo of waste na kailangan ma-meet. So at the household level pwede naman na 'yon, proper waste segregation and yung waste treatment bago nila i-dispose yung kanilang mga basura. Yun na nga, such as use of alcohol or yung tubig with sodium hypochlorite or yung disinfectant para na-disinfect na yung infectious waste nila prior to disposal and collection ng municipal waste collector. Ayan, so gaya po ng sabi ni Engineer Leia, dapat ay pati ang ating public ay mag-take ng responsibility sa kanilang sariling mga waste or trash. So next naman po, na-mention niyo na po ito, Engineer, sa inyong discussion earlier on. Pero sa tingin po natin, what are the activities or yung mga activities na talagang impactful, naka-impact po sa ating environmental health na kailangan natin mas tutukan. So sa nabanggit niyo po, Engineer, yung sa zero open defecation and yung iba pa po, ano po yung pinaka-impactful na kailangan talagang tutukan? I think importante Hello po, Engineer. Engineer Leia, are you still with us? Okay, so we are currently experiencing technical difficulties, so let's wait for Engineer Leia to come back. Sanhin ng mga problema sa physical and mental health at problemang pinansyal. Check ako ng oxygen kasi napaparanoid ako na baka well po kasi nga nahihirapan na huminga. And then, yun din yung time na midterms. That time din po, thesis namin. So, I still remember how I was trying to do my thesis na nahihirapan akong huminga and ang taas ng lagnat ko para lang makapag-type ako ng mga RRL. Yung moment na yun, I was frustrated. There's this one time na may classmate kami na tinatawag siya ng prof. And then pag tinatawag siya ng prof, every time na lagi siyang tinatawag ng prof, lagi siyang nag-choppy. Sa part ng student na hindi naman niya kasalanan na unstable yung internet niya. And sa prof din naman na gusto niya kasi na maramdaman yung student na willing to learn sa class niya. So, yung productivity ko, na-affect ko na din ko talaga dahil sa online class, dahil sa COVID. And yun po, minsan may mga times na online class tapos distracted ka, ang daming mga yung attention span ko sobrang fixing lang. Minsan nakakatulog pa ako habang nag-online class. As a student, malaki yung ginagawa. Nung may schedule na ako, yun, I'm grateful ako na may schedule na ako sa vaccine kasi somehow I feel protected sa COVID-19.
then dito sa Antipolo din, nasa sikat na siya. And then, after Antipolo is mag-LRT naman ako to FEU. And then, dun po, sa LRT, medyo marami ng taong sumasakay. And then, minsan talagang hindi na nasusunod yung social distancing na ni-implement nila. Kaya, yun po, good thing na I'm vaccinated kasi nabawasan po yung risk. Okay, so I think Engineer Leia is back again with us. So, hello po ulit, Engineer. Hello, ma'am. Ayan, Engineer. So, Community with regards to the importance po ng program, yung environmental health program. Kasi po malaking tulong po yung people's behavior po with regards to the implementation of this program. So kahit po gaano kadaming guidelines ang i-provide natin ni DOH and ni DNR and yung effort po ni LGU para ma-implement po yung mga programs na ito, kapag hindi po cooperative yung community, yung mga tao at hindi sila educated with regards to the importance ng program, nababaliwala po ito. Kagaya na lamang po yung mga simple practices po na pinrovide natin para ma-promote at maprotektahan po yung ating environment, is ang makakagawa talaga po nun is the community, yung tao mismo. Kaya I think yung very impactful yung mga advocacy activities, advocacy campaigns, mga information education campaigns such as like this po, para ma-educate natin yung mga tao with regards to the program po. thank you very much po, Engineer. So, for our last question, what is considered an eco-friendly establishment? Are there environmental health rules and regulations needed by an establishment? So meron po mga kino-comply yung ating mga environment, yung ating mga establishments with regard sa compliance nila sa ating environment. Nandiyan na yung PD 856 or yung Sanitation Code of the Philippines. And there are simple ways naman po para makapag-comply yung isang establishment, yung isang household, yung isang community para ma-considered sila as eco-friendly environment or eco-friendly establishment. So yung pinaka-basic na nga po na everyone could practice on their own, even at the household level po, yung proper waste segregation, the practice of 3 Rs, yung reduce, reuse, recycle, yung proper use of sanitation facilities, and yung practice ng proper hand hygiene. So these are very simple steps na pwede natin gawin at kayang-kaya natin gawin para gawing environmental and health-friendly yung ating kinakagalawang lugar. So yun po, ma'am. Yan. So, thank you very much po once again, Engineer Leia Angela Romero Castillo, ang Engineer 3 at Environmental Health Program Coordinator of DOH Bicol CHD. So, thank you very much, Engineer, sa pagsagot po ng ating Q&A. So, Engineer, last na lang po for your take-home message. Brief take-home message na lang po. So yun nga po, inuulit ko po na yung cooperation po ng bawat isa sa atin ay mahalaga para mapanatiling ligtas ang ating environment, mapanatiling malinis ang ating environment. Dahil ang malinis po na environment, ang malinis na kapaligiran po ay kaakibat po ng pagkakaroon ng mabuting kalusugan. So sana matuto tayong alagaan ang ating kalikasan, ang ating kapaligiran, panatilihin nating malinis para makaiwas po tayo sa iba't ibang uri ng sakit. So yun lamang, ma'am. Ayan, so talagang nalaman natin na ang healthy environment equals healthy person po talaga. So kailangan ay magtulong-tulong tayo para gawing healthy ang ating environment. Hindi lang para sa ating kalikasan, kundi para sa ating mga sariling pangkalusugan. So, once again, thank you very much, Engineer Leia. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa environmental health. So pahabol yan sa ating naging health event last September na Environmental Health Month. So ngayon naman pumunta tayo sa ating susunod na segment at makakasama pa rin natin si Denise ng DOH Bicol CHT para sa ating Healthy Habit Challenge for today. So Denise, ano ang ating Healthy Habit Challenge ngayong araw? Ayan, so ang Healthy Habit Challenge ngayong araw ay meron tayong 3 tips para sa ating Healthy Habit Challenge. So especially na nasa gitna pa rin tayo ng COVID-19 pandemic, ay dapat mas bigyan pansin ng ating mental health. So number 1, start decluttering your desktop or mobile phones at mag-delete ng apps na hindi na natin kailangan. So ito po kasi ay makakapagtulong para ma-free ang ating mind sa mga unnecessary distractions. Number 2, do it. So ito na yung time out natin para makapag-relax away from stress na dulot ng ating work or stress na dulot ng ating study. So after a long day, let's find an outlet kahit ano pa yan para makapag-distress. Ayan. So number 3, last but not the least, is try it. So if tayo ay feeling anxious pa rin or hindi nag-work yung number 2, let's try a 3-1-6 breathing exercise. Meaning, let's inhale for 3 seconds and then slowly exhale po tayo for 6 seconds. So mas makakapag-help ito para makapag-effectively reduce ang stress na dulot ng ating environment. So just repeat this until tayo po ay we feel calmer. So ayan po ang ating Healthy Habit Challenge, and of course, wag po nating kalimutan na tayo po sa DOH Bicol CHD ay handang makinig sa inyo. So sa ating Kumusta Ka? Tara usap tayo, handang makinig hotline. So sa Smart, 0919-583-4322. Para naman sa Globe, 0927-844-1677. At sa dito, 0991-730-6292. And if hindi pa kayo nakakapag-download ng ating Lusog Isip app, ito po ay isang application para makamonitor ng ating daily activities and of course ang ating mental health throughout our daily activities. So available po ito sa lahat ng Play Store. So yun lamang po. And maraming salamat po sa ating engineer Leia para sa pag-discuss ng about sa ating environmental health. And of course, this has been Denise. And this has been Max. So maraming salamat sa mga tumutok sa ating programa ngayong umaga. Sana marami kayong natutunan tungkol sa environmental health at syempre sa ating Healthy Habit Challenge ngayong umaga. So pinapaalalahan na natin ang lahat na nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya. Kaya po tandaan po natin na mahalaga pa rin ang pagsunod sa ating minimum public health standards. At syempre wag na po tayo magdadalawang isip na magpabakuna at magpa-booster para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. So this has been Maxine at maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Booster,